Yes guys, bago ang lahat, gusto kong magpasalamat sa ating Puong May Kapal sa patuloy na paggabay sa atin guys, sa ating lahat sa ginagawa nating pagpaparace at sa ating lahat na mga bikers guys. Gusto ko ding magpasalamat sa mga viewers sa patuloy na pagtangkilik sa panonood ng aking mga ina-upload na video guys. Maraming salamat sa inyo. Yan nga guys, at gusto ko ring pasalamatan lahat ng mga grupo ng ating mga bikers na pumunta dahil napakarami na naman po ulit. Shout out ko yung mga bagong grupo guys na sumali ngayon, mga tropang Olonga po na nakijoin sa Team Zambales at mga tropang Agno guys na kasali din sa Bani Cycling Club. Welcome po dito. So guys, at yung mga dati nating kasamahan, mga team ng Iba Zambales, Santa Cruz Zambales, team ng Burgos, Dasol, Igya at team ng Infanta guys ay nandito pa rin para makasama natin sa race na to guys. Sa nakikita ko guys na dumadami lalo yung mga contestant natin, ay lalong lumalakas yung loob ko na pagpatuloy itong ginagawa nating pagpaparace. At sana balang araw ay may makapansin sa atin at sakaling tumulong o mag-sponsor guys para lalo pa nating mapaigi ang pagpapalaro nating ito. At kung sakali man na dumating yung time na yun guys, asahan nyo na talagang bibigyan din natin ng pakonsuelo yung mga riders natin, yung mga bikers natin guys. So back to race mode tayo guys. Same route pa rin tayo tulad ng nakarang race, kaya magiging maganda na naman itong laban natin na to guys. Yan nga guys, at sa nakikita nyo medyo watak-watak na yung peloton natin at nagkaroon na ng breakaway kanina at medyo nagabulan na itong ating mga tropa guys. Kaya ito, i-check natin guys kung sino yung nasa harapan na ng grupo. Ayun nga guys, at nasa harapan natin itong isang tropa wearing jersey na green, Team BCC po, si Mr. Villanueva. Sa harapan naman niya guys yung isa pang tropa naka jersey na red, combination ng white, at itong isa pang tropa natin guys na tropang Burgos. Ayan guys, yan po yung magkakasunod na nasa pangatlong chasing group natin guys. Nasa harap naman nila si Ace Ocampo ng Burgos at si January Batol ng Igya Cycling Club guys. At mayroon pa tayong isang breakaway guys sa bandang harapan, medyo malayo siya ng konti, so mamaya na natin i-check kung sino yan guys. And guys, at may dumikit pa na isang tropa, tropang Santa Cruz Zambales guys, at ang kanyang mga kasama ay nasa likod lang. So nabuo na ulit yung ating first group guys, at ang ating breakaway ay nananatili pa rin na nasa unahan at medyo malayo na. At ito na nga guys, at punta na natin itong breakaway natin kung gano'n na siya kalayo dito sa ating unang grupo, at medyo nakakalayo na siya ng konti guys. Wearing jersey na black ang nag-iisa nating breakaway guys from Olongapo City. Yan guys, tropa ang Olongapo. Join siya ng Team Zambales.
And guys, at may nagre-rematehan na dito sa ating bandang likuran. Samuel Dupagan ng Dasol, kasunod si Samuel Almandres ng Tropang Infanta, at yung team ECC guys na si John Estrada. And guys, at pilit nilang idinidikit ang chasing group doon sa breakaway natin guys, at malapit na nilang abutan. So yun, inabutan at nilampasan pa nila guys yung ating breakaway. And guys, at yung tropa nasa likod lang ng 5 nauna, so magiging isang grupo na ulit guys. May dalawang umangat galing sa unang grupo guys. Tropang Burgos guys, itinuro ang kanyang kasamahan na yung gulong niya ay malambot, so kailangan natin siyang patigilin guys, baka magkaroon pa ng aberya at maging sanhi pa ng disgrasya. And guys, Tropang Infanta, Romel Cerizo ang bunso namin guys, bumanat sa harapan. Sumunod si Tropang Olongapo Zambales. And guys, at ibang tropa ay nasa likod. And guys, at may isa pa tayong tropa na umangat mula sa likod, Tropang Olongapo Zambales, Mr. Bilosilio, at hinabol yung dalawang nauna sa harapan guys. Kuya Romel Cerizo medyo bumagal ng konti guys, at naiwanan na nga siya ng dalawang Tropang Olongapo Zambales. Ayan nga guys, at dalawang Tropang Olongapo ang namamayagpag ngayon sa ating race line. Ingat, ingat. Patabi. Ito po yung grupo ng pilitan natin guys, at may breakaway tayo sa harapan. Ito nga guys yung pang-apat na breakaway natin, Tropang Iba Zambales, at meron pang 3 dun sa harapan. Tropang Olongapo Zambales, wearing jersey na black, at nasa kanyang harapan si Kuya Romel Cerizo, Tropang Infanta, at yung pinakaunang breakaway natin guys na taga Olongapo Zambales din, si Bilosilio.
And guys, yung isa pang tropang Olongapo Zambales, hinabol yung isa pang tropa niya na taga Olongapo Zambales din. At iniwan yung isang tropang Infanta natin guys. Romel Cerezo ng tropang Infanta at pilit pa rin hinahabol yung dalawang breakaway natin guys. Tropang Santa Cruz Zambales nagtatrangko sa harapan guys at nakasunod yung ibang tropa. And guys, at nasa 200 meters lang yung distansya ng ating dalawang breakaway. Nga guys, at ang dalawang breakaway natin ay tropang Olongapo Zambales. And guys, at Romel Cerezo ng tropang Infanta umangat mula sa likod. Nakasunod si Ace Ocampo ng tropang Burgos at pilit nilang dinidikit ang grupo sa breakaway guys. Okay, at inabutan na nga yung breakaway at nabuo na ulit ang isang grupo. Tropang Olongapo Zambales guys hindi pumayag na madikitan at bumanat ulit. Nag-breakaway ulit guys ang tropang Olongapo Zambales. At hinabol nga siya ng tropang Burgos guys at ang ibang tropa ay humabol din sa likod. Yan nga guys, at itong tatlong tropa natin dito sa may bandang harapan ay patuloy pa rin hinahabol yung ating breakaway guys. Yan nga guys, at yung tatlong umahabol ay naidikit na sa ating breakaway. Tropang Burgos guys, kinuha ang trangko. Sumunod si Ace Ocampo. At nasa likod nila yung dalawang tropang Olongapo guys. Yan nga guys, talagang nagpapakitang gilas itong ating dalawang bikers na galing sa Olongapo City. At sila ang nagdadala ng race natin sa araw na to guys. Bilyosilyo na tropang Olongapo Zambales guys ay tuluyan ng umusad sa unahan. Ngayon nga guys, tropang Bani Cycling Club naman ang nagpakitang gilas at kinuha ang breakaway guys.
Romel Cerezo binuhat ang grupo at idinikit ang peloton sa tropang Bani guys. Olongapo Zambales na nanatiling breakaway sa harapan. Romel Cerezo ng tropang Infanta guys, bumabanat na naman at nakasunod ang tropa sa kanyang likuran. Guys, at medyo may kalayuan itong agwat ng ating breakaway at malapit na tayo dun sa iikotan natin guys, pabalik sa start line kanina. Dito po. Ikot, ikot. Ikot na, ikot na. And guys, at kompleto pa rin ang peloton natin dito sa likod. Sa bandang harap nila ay may chasing group na humahabol sa ating breakaway guys. And guys, at dalawang tropang Burgos, isang tropang Olongapo City at isang tropang Bani Cycling Club ang humahabol sa ating breakaway guys. Unang grupo, Samuel Almandres, Jan Estrada ng Igya Cycling Club, Samuel Tupagan ng Dasol at yung tropang Olongapo City guys. Tropang ECC pumalit sa harapan, sumunod yung tropang Infanta, Samuel Almandres at Samuel Tupagan ng tropang Burgos nakasunod din guys. Tropang Olongapo na naka-jersey ng black at Ace Ocampo dumikit sa unang grupo guys. Unang grupo may bumanat sa harapan guys. Ayan, kukuha ng breakaway at sumunod yung tropang Igya at nagsisunuran guys yung mga ibang tropa sa bandang likod.
Yan guys, tropang Sambales biglang umangat mula sa likod guys at kinuha ang breakaway. Dalawang tropang Sambales guys pumunta sa harapan at pinatay ang trangko, pero nakita ni Romel Cerizo kaya bumanat guys sa bandang kaliwa at hinabol yung nag-breakaway at sumunod guys yung ibang tropa. Talagang matindi ang labanang ito guys, at sa nakikita ko galawang pro ang pinapakita ng bawat bikers natin na diskarte nila sa race na to. John Clifford Milagrosa ng tropang Santa Cruz Sambales guys ang kumuha ng breakaway ngayon. Oops, Samuel Almandres mula sa likod biglang litaw guys. Yan nga guys, at kompleto ang peloton natin. Ting sandali na lang guys at malapit-lapit na ang finish line. And guys, may tatlo tayong nanguna sa harapan, Team Olongapo City, Team Burgos at Team Banis Cycling Club guys, si Mr. Villanueva. And guys, bumalik sa harapan yung tropang Olongapo at sinundan ng mga tropa. Tropang Burgos bumanat sa bandang kaliwa guys at sinundan ng tropang Olongapo Sambales at sinundan pa ng isang tropa guys. Team Infanta naman sumakli dito sa bandang likod, sinundan ng tropang Sambales at nasa likod lang ang mga tropa guys.
Isukan po ng tropang Burgos, bumanat sa bandang kaliwa guys at sinundan siya ng mga tropa. Guys, at mga 5 kilometro pa ang natitira sa ating karera. Team ng Burgos mawala, pero sinundan din siya agad ng mga tropa guys. Guys, at palapit na palapit yung finish line natin. Nasa 3 kilometers na lang guys at mararating na yung finish line. Last 2 kilometers na lang guys. Magkakaalaman na kung sino ang magwawagi sa ating race na to.
Guys, last 1 kilometer na lang tayo. Last 500 meters na lang guys ang natitira. Sayang second place.